Good evening! Hi, I'm Verna. And I am Tracy And welcome to Bonfire Night! So muli, wini-welcome po namin lahat ng mga pastor, mga primary leaders, mga disciples, mga magulang, and kung first time ka po dito, welcome sa Bonfire Night. Wini-welcome din po namin ang aming mga ka-Bonfire Night na nanonood sa iba't ibang bansa. So bago tayo magsimula, panoorin muna natin ang Bonfire Things to Remember. Here are your bonfire things to remember. Bring your notebook, Bible, and ballpen. Open your heart to the message. Hashtag Puspus Yarn. No unnecessary activities while watching. Hashtag multitasker. Wag ganon. Focus on the message through our speakers. No? Kasi kung makikita natin, ang gaganda ng promise. Ang gaganda ng Hashtag promise. focus ka lang. Invite and tag your friends. Be a blessing. Hashtag friendship goals. Engage by sharing your thoughts and leave comments below. Respond to the message and take action. Oh, huwag kalimutan mga ka-bonfire ha. Paalam! So, praise God sa ating Bonfire Things to Remember. Sa tayo mga ka-bonfire, maging mindful po tayo habang ongoing yung ating gawain. Make sure natin na as disciples and as leaders, active po tayo nag-engage sa ating comment section. Na-mention na natin yung ating mga disciples and na-share na natin ito sa ating mga timelines. Amen to that. That's why let us all be excited. Kaya na-encourage ko ang bawat isa na tayo ay sama-samang tumayo at papurihan natin ang ating Panginoon together with our worship team sa pamamagitan ng isang awitin. Standing at a stop sign, watching people drive by. Team up on the radio.
So praise God, and tonight let us all be excited dahil muli makarinig tayo ng salita ng ating Panginoon through our speaker. So we are reminding everybody na nanonood ngayon sa ating Bonfire Night na maging active po tayo na mag-engage sa ating comment section. So wag natin hayaan na tayo ay watching lang, dapat active tayo na nagpa-participate through our comments. Amen to that. That's why let us ready our hearts and our minds sa message na mapapakinggan natin tonight. So for our speaker, she is one of the primary leaders of CGS Paliparan, a leader of leaders, a professional, and also the cell group coordinator. Let's welcome Shane Nueva. So magandang gabi po sa lahat ng mga naririto po sa ating live, sa ating pong Bonfire Night. So welcome ko po ang lahat ng ating mga pastor na naririto po, ang ating mga pastors' wives, ganun din ang lahat ng mga primary cell leaders at maging ang ating mga invite or ang mga very important persons na nasa ating live. Welcome po sa bawat isa na naririto. Wag po natin kalimutan na i-mention po sila, yung mga invites natin ngayong gabi, pagpapakita ng ating warm welcome po sa lahat ng mga makakasama natin ngayong gabi sa Bonfire Night. Bago po tayo magsimula, nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa opportunity na binigay po niya upang ako po ay muling makapagbahagi ng kanyang salita. Ganon din po sa kay Pastor Rami, kay Ma'am Del, at sa mga Bonfire admins. Maraming salamat po. So sa pagsisimula ng ating gawain, tayo po muna ay manalangin sa Panginoon sa oras na to. So hinihiling ko po ang bawat isa na yumuko at ipikit po natin ang ating mga mata at damhin po natin ang presensya po ng Panginoon. So let's pray. Heavenly Father, maraming salamat po sa gabing ito, sa pagkakataon na ibinigay niyo upang muling makapagbahagi ako ng inyong salita. Nawa Panginoon, lukuban niyo po ako ng inyong banal na spirito nang sa ganon ay maipahayag ko po Panginoon ang mga mensahe mo sa inyong mga anak na nakikinig po sa oras na to. Dinadalangin ko rin po ang bawat isa na naririto. Nawa Panginoon, buksan mo ang kanilang mga puso upang tanggapin Panginoon ang mensahe mo at na siyang a-apply namin, Panginoon, may a-apply nila, Panginoon, sa kanilang mga buhay. And we pray, Panginoon, na samahan mo po kami sa gawain ito sa pagsisimula hanggang sa pagtatapos. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So ngayong gabing ito, ang ating pong tema or ang ating Bible text po ay makikita natin sa unang Korinto 15:58 sa Ang Salita ng Diyos version. Sabi dito, kaya nga mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag manghina sa inyong pananampalataya. Magpakasipag kayo sa mga gawaing ibinigay sa inyo ng Panginoon dahil alam ninyo na hindi masasayang ang mga paghihirap ninyo para sa Kanya. So basahin din po natin ang 1 Corinthians 15:58, New American Standard Bible, 1995. So sabi dito, therefore, beloved, o my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your toil is not in vain in the Lord. So nitong mga nakaraang linggo, natutunan natin kung gaano kahalaga yung vision, gaano kahalaga yung maglingkod sa Panginoon. And may kita natin na ang journey pala ng isang disciple or ng isang tumanggap kay Kristo ay hindi po natatapos sa pagtanggap lamang sa Panginoon, kundi ang totoong tumanggap ng kaligtasan sa Diyos at merong totoong kaunawaan sa kahalagahan nito ay nakikita ang paglilingkod sa Diyos at sa tao.
Kaya ang tema po natin ngayong gabi ay pinamagatan ko pong abounding in the Lord's work. So ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang abounding? So sa Greek word, ito po ay perseo, which is mean exceed the ordinary or to exceed the ordinary. So inaasahay ng Panginoon na ang ating pong gagawing paglilingkod sa Kanya ay yung best na paglilingkod. At hindi lamang ito basta-basta lamang. So kung makikita natin sa mga unang bersikulo or verses sa unang Korinto chapter 15, makikita natin kung paano po talaga pinakita ni Pablo, ni Apostol Pablo, yung kanyang mahusay na paglilingkod sa Panginoon. Sa verse 8 to 10, bagamat alam mo, nakita ni Pablo na siya yung pinakahamak sa lahat ng mga apostol at hindi po karapat-dapat na apostol dahil inusig niya ang iglesia ng Diyos bago siya makakilala sa Panginoon. Hindi niya sinayang ang biyayang ibinigay sa kanya ng Panginoon. So anong nangyari? Higit po ang naging pagpapagal ni Apostol Pablo kaysa sa mga ibang apostol. So may kita natin, 'di ba? Hindi maganda yung simula ni Apostol Pablo. Kasi isa siya sa mga umuusig, nagpe-persecute, pumapatay sa mga mananampalataya. Pero dahil nakakilala siya sa Panginoon, 'di ba? Hindi man maganda yung naging umpisa niya, pero ginalingan niya yung paglilingkod niya sa Panginoon simula nung siya ay makakilala sa Diyos. At alam niyo ba sa verse 31, may kita natin dito, sabi ni Apostol Pablo, araw-araw nasa bingit ng kamatayan ang kanyang buhay para lamang ipahayag ang katotohanan patungkol kay Kristo. So imagine that, sa panahon natin ngayon, hindi ganun katindi yung nararanasan natin para lamang ipahayag yung salita ng Panginoon. Hindi tayo umabot sa punto na nasa bingit tayo ng kamatayan para lamang ipahayag ang katotohanan, para lamang makapaglingkod sa Panginoon. So kung makikita natin, ngayon, meron tayong mga iba't ibang pagsubok na pinagdadaanan. Nandyan yung kaaway, nandyan yung mundo to offer everything. Okay? Para ilayo tayo sa Diyos. Pero, may kita natin na hindi ito sapat na dahilan. Hindi ito sapat na rason para sumuko, para umayaw, at higit sa lahat para iwan yung pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Kaya each and every day na binibigyan tayo ng Lord ng pagkakataon para magising, 'di ba? Every gising is a blessing, 'di ba? Dapat patuloy tayong magpaayos at gamit sa Panginoon para sa kanyang kaharian. So, paano nga ba natin ma-ensure that we are abounding in the work of the Lord? Paano ba natin masisigurado na tayo talaga ay nag-exceed yung paglilingkod natin sa Panginoon? Una, napakahalaga that we have to establish a spiritual foundation. So sabi dyan sa verse 58, therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable. So ine-expect ng ating Panginoon na ang isang anak ng Diyos na talagang tumanggap sa Kanya ay merong firm foundation. So kapag sinabi nating steadfast, ibig sabihin yan steady, constant, 'di ba? Settled. Then kapag sinabi naman nating immovable, 'di ba? Firm and sure. So tayo ang dapat nating siguraduhin, okay, sa ating paglilingkod sa Panginoon ay meron tayo talagang matibay na pundasyon. Alam niyo kung makikita natin dun sa mga unang verses natin sa 1 Corinthians, pinaalala ni Apostol Pablo kung gaano kahalaga talaga yung salita ng Panginoon. Okay? Sabi nga niya dito sa verse 2, sabi dito sa 1 Corinthians 15:2,
Okay. Sa pamamagitan nito ay maliligtas kayo kung panghahawakan ninyong mabuti ang ipinangaral ko, maliban na lamang kung hindi talaga tunay ang inyong pananampalataya. See? So, ibig sabihin, makikita natin na kapag hindi talaga totoo yung pananampalataya natin, hindi natin kayang panghawakan ni panindigan ng salita ng Panginoon. And tandaan natin that the heart of the gospel is salvation. Okay, yung ginawa ng Panginoon na pagtubos sa ating mga kasalanan at sa pagkabuhay niyang muli, 'di ba? Siyang katibayan na tayo ay tunay na naligtas. At ang kaligtasan talaga o ang salita ng Panginoon, okay? Yan yung pag-asa natin na nagbibigay ng lakas sa atin para makatayo. And yung kaligtasan ang nagpapatibay sa atin para makapagtiis tayo sa mga pagsubok na ating mga pagdadaanan. At higit sa lahat, maging steady and settled yung ating pamumuhay bilang isang Kristiyano. Kaya, lagi nating dapat alalahanin yung kaligtasan na meron tayo, especially kapag naglilingkod tayo sa Panginoon. Kasi may mga pagkakataon talaga na may panghihinaan tayo dahil may mga rejections, may mga doubt, pero kapag dumadating yung ganong negatibong pag-iisip, talagang kailangan nating panghawakan yung Word of God, yung puso ng salvation, yung puso ng Word of God, which is the salvation na tinanggap natin mula sa ating Panginoon. Alam nyo, kapag nangyari yon, we will be immovable. Hindi tayo mabubunot, hindi tayo mawawala kapag humaharap tayo ng mga trials and suffering. And ano man yung pahintulutan ng Diyos na pagdaanan natin, okay? Hindi tayo magtatampo sa Diyos. Hindi tayo magtatanong sa Panginoon. And most especially, hindi tayo aabot sa punto na iiwan natin o pababayaan natin yung ministry na pinagkatiwala sa atin. Bakit? Kasi matibay yung pundasyon na meron tayo. Okay? So paano ba natin mapapatibay yung pundasyon natin bilang isang mananampalataya? So una, syempre, kailangan constant yung prayer and devotions natin. Kasi sa prayer and devotions, doon talaga tayo kumukuha ng kalakasan mula sa Panginoon. Sa mga pagkakataon, 'di ba, na magulo yung paligid natin, 'di ba? Doon talaga tayo lumalapit sa Lord para kausapin natin siya. And sa devotion, siya yung kumakausap sa atin para palakasin tayo, para turuan tayo kung ano yung mga dapat nating gawin. So kapag hindi natin nagagawa yung prayer and yung devotion consistently, nandyan talaga na magiging malabnaw yung pundasyon na meron tayo sa mga pagkakataon na pahihintulutan ng Diyos na tayo po ay subukin niya. Okay, ano pa? Pangalawa, kailangan maging matibay yung fellowship natin sa mga ibang mananampalataya. Kasi alam nyo, kapag dumadaras tayo ng mga pagsubok, di ba, parang nakikita natin, mostly sa mga leaders, disciple, Christians, di ba, ay ina-isolate nila yung sarili nila. Nilalayo nila yung sarili nila sa leader nila. 'Di ba? Hindi na nagsisin ng chat, hindi na uma-attend ng cell group, 'di ba? Hindi na uma-attend ng simbahay. So, nilalayo na niya yung sarili niya sa group of people na magpapalakas sa kanya. And yan yung nagiging isang danger ng isang mananampalataya na lumalayo. Okay? Kasi hindi siya nagkakaroon ng matibay na pundasyon sa mga pagkakataon na talagang sinusubok siya. So, kapag matibay yung foundation natin, hindi tayo uma-absent sa cell group, hindi tayo uma-absent sa Sunday cell celebration, and hindi tayo uma-absent sa mga corporate prayer kung saan nakikita natin yung kapwa nating mananampalataya. 'Di ba? Na siyang ginagamit ng Panginoon para mapalakas tayo spiritually. Pangatlo, na patibay ng foundation natin, yung tuloy-tuloy na pagdalo natin sa training, tuloy-tuloy na pagdalo natin sa mentoring, kasi nandyan yung wisdom ng Lord sa mga lingkod niya na ginagamit para maibahagi sa atin kung ano yung dapat nating gawing paghahanda. Okay? Kapag
naging isang leader na tayo. 'Di ba? Sabi nga yung SOL 1 to 3 is, yan yung lesson kung saan piniprepare yung mga leader, 'di ba? Para sa kanyang pangunguna o paglilid sa mga tao. Kaya napakahalaga na maging bahagi ng buhay natin bilang mananampalataya, yung training and mentoring. Hindi pwedeng tumanggap tayo sa Lord pero wala tayong life class. Okay? Wala tayong SOL 1, SOL 2, and SOL 3. And higit sa lahat, hindi tayo tumatanggap ng coaching mula sa mga leaders natin, sa mga mentors natin. So, mahalaga na mapatibay natin yung pundasyon natin habang tayo po ay naglilingkod sa Panginoon. So number 2, makikita natin to sa verse 58b. Sabi dito, always abounding in the work of the Lord. So, ano ba yung dapat nating gawin para ma-ensure na talagang tayo po ay serve sa Panginoon? Siyempre, kailangan we have to reignite our passion in serving God. So, nung unang tumanggap tayo sa Panginoon, 'di ba? Makikita natin yung sobrang kasiglahan natin sa mga gawain. Talagang makikita mo diyan, present ka sa lahat ng gawain. And maaga ka, hindi ka lang basta present, nandiyan yung maaga ka sa mga gawain ng Panginoon. So kahit nga even walang gawain nandun talaga na mas malaki yung nalalaan nating oras sa Panginoon. Pero habang tumatagal, syempre iba't ibang bagyo ang pwedeng pahintulutan ng Diyos na pagdaanan natin. Iba't ibang test of faith para mas maging matibay tayo. Di ba? Dumarating talaga that our work for the Lord is prone to become weak. And alam nyo kung kailan nagiging weak ang paglilingkod natin sa Panginoon? Nagsisimula yan when we do very little for God. Nagiging mahina yung paglilingkod natin sa Panginoon kapag konti na lang yung paglilingkod mo sa Kanya. Napansin nyo, kapag mas konti yung ginagawa nating paglilingkod sa Diyos, mas nangihina tayo spiritually. Amen? Pero yung mga disciple na masipag sa ministry, masipag sa mga laga, sa mga pinagkatiwala sa Kanya ng Panginoon, alam mo kahit kulang yung oras niya para sa sarili niya na magpahinga, hindi sila nakakaramdam ng pagod. And once na ang isang disciple ay naging cold-hearted, o wala nang pagmamahal sa kanyang ministry, wala nang pagmamahal sa kanyang service sa Panginoon, makikita natin wala na siyang pakialam sa paglilingkod niya, sa ginagawa niyang service sa Lord. Alam niyo yung wala na siyang conviction o guilt feeling kapag hindi na siya nakakadalo ng gawain. Wala na siyang conviction kahit na late siya, parang naging lifestyle niya na bigla yung pagiging late, 'di ba? Pagiging absent sa mga gawain. And mostly from being absent to being late, 'di ba? Makikita mo totally wala na talaga siya sa mga gawain, hindi na siya nakikibahagi. And nakikita natin na wala na silang, pagpapahalaga sa paglilingkod sa Panginoon with all their heart. And okay lang. Okay na to yung sakto lang na gawain, sakto lang na reporting, and inaantay na lang na mairaos yung isang linggo. Okay? Sometimes it happens when we have sin. Okay? Nangyayari yung mga ganong panglalamig, panghihina, kapag meron tayong tinatagong kasalanan sa ating puso. And our hearts lose interest in serving the Lord.
So kapag meron na tayong kasalanan sa puso natin, doon na nawawalan tayo ng interes sa paglilingkod sa Panginoon. Kasi tandaan natin, ang nagtutulak sa atin para mag-serve sa Lord is yung pagmamahal natin sa Panginoon. Kapag ka mas mahal mo yung Lord, mas ginagalingan mo sa paglilingkod mo sa Panginoon. Pero kung nakakaramdam ka ng panlalamig, ayan, mas nangingibabaw yung panghihina, yung doubt, ayan, medyo hindi nag-e-excel yung ating paglilingkod sa Panginoon. We may mechanically serving God, but with no enthusiasm or power. So, ako personally, naranasan ko to, na nasa gawain, naglilingkod, pero alam mo yun, yung wala ng sigla sa ginagawa para sa Panginoon. And by the time na naranasan ko to, talagang nandun yung conviction sa akin ng Lord na hindi dapat ako manatili na ganon. Kasi hindi yun yung bagay, hindi yun yung klase ng paglilingkod na nais ng Panginoon na makita niya sa akin at makita niya sa iyo personally. Kasi iba yung yung paglilingkod na may sigle. Iba yung paglilingkod na merong power. Okay? May impact sa mga taong nasa paligid natin. And once that we've noticed that kind ng paglilingkod sa Lord, and once na nararamdaman natin na ganun na yung sitwasyon natin, talagang una tayong lumapit sa Diyos. Diba? Kasi once that we didn't admit na may ganun tayong meron tayong ganong sitwasyon sa ating mga puso, hindi tayo mahihil. So talagang we have to parang admit sa Lord, i-repent. And alam nyo, isang magandang bagay na bukod sa pag-amin natin sa Panginoon is that lumapit tayo sa mga taong accountable sa atin. Yung mga leader natin, ayan, lumapit tayo sa kanila. Kasi sila yung isang tao na ginagamit ng Diyos para maturuan tayo, mag-guide tayo kung ano yung mga bagay na dapat nating gawin para manatili tayo sa Panginoon. At the same time, hindi lang basta manatili, kundi mas ilabas pa yung potensyal na meron tayo para sa paglilingkod natin. So kapag ang siga nawalan na ng apoy, kailangan na yung lagyan ng uling o kahoy. Ganon din sa spiritual natin. Kailangan nating lagyan ng pampaapoy ang ating mga puso. So, kailangan nating ipagpatuloy yung pagme-meditate ng Word of God and yung confession, di ba? Siyempre, and yung prayer natin. Kaya grabe yung impact ng prayer and devotion sa mga lingkod ng Panginoon. Kasi ito talaga, hindi lang siya nakakapagpatibay ng pundasyon, kundi nakapagpapaapoy pa. So, basic lang yung prayer and devotion, pero napakalaki ng impact sa lahat ng mga totoong naglilingkod sa Panginoon. And lagi nating ipag-pray sa Lord. Lord, ano ba yung gusto mong ipagawa sa akin? Kasi pag minsan hindi na natin nakikita kung ano yung gustong ipagawa sa atin ng Diyos, 'di ba? Naliligaw tayo. And kapag naligaw na tayo, hindi na natin alam kung ano yung dapat nating gawin. Diyan na pumapasok na nawawala yung apoy natin. And ito, isa sa mga nakita ko na ko siya habang inaaral ko tong lesson na to. I mean, always keep busy again doing something for the Lord. Kasi kapag hindi ka na talaga busy para sa Lord, natatapos yung isang linggo na wala kang ginagawang paglilingkod sa Lord, mararamdaman mo na unti-unting nawawala yung sigla, unti-unting nawawala yung apoy na meron ka sa puso mo. Kaya kailangan nating magpaka-busy. Ayan, magpaka-busy naglilingkod sa Panginoon araw-araw. Okay? So, dapat kahit saan tayo ilagay ng leader natin, ayan, kahit saan tayo ibato, kahit gusto niyang pagturuin tayo, sa cell group yan, prayer man yan, sa iba't ibang training man yan, dapat lagi natin itong tanggapin. Kasi that will help us para ma-ignite tayo, mapaapoy tayo muli sa ating Panginoon. And then, number 3, is that reconnect with God's promises. Sabi nga sa verse 58c,
knowing that your toil is not in vain. Alam mo, sa ating paglilingkod sa Panginoon, God's promises motivate us and pushes us para gawin yung best natin. And si Satan, syempre, yung trabaho niya, gusto niya, kalimutan natin yung mga promises ng Lord. Kasi once that we forgot kung ano yung promise ng Lord, dyan papasok yung doubt, yung negativity, yung worries. Nandyan na yung papasok yung iba't ibang hindi magagandang pag-iisip. Yan. And just to make sure na lahat ng mga disciple na naririto at mga leaders na naririto sa live natin sa Bonfire Night ay merong promise ng Lord na pinanghahawakan. Sige nga po, i-type nyo po sa inyong comment section. Ano po yung life verse or yung verse na promise ng Lord na pinanghahawakan mo habang naglilingkod ka sa Panginoon. Diba? Yung verse na yan yung nagpapalakas sa'yo every time na nakakaramdam ka ng panghihina. Sige, type po natin dyan. So tandaan natin that our work in the Lord is not a waste of time. Our service is not useless. Kahit na nag-uumpisa ulit tayo. Diba? Kunwari, ang layo na natin, tapos nawala, balik ulit sa umpisa. Tandaan natin, our service is not useless. Our prayer is not a waste. Even our giving is not empty. Lahat ng ini-invest natin sa Panginoon, sa disciple natin, sa ministry natin, hindi yan nawawalan ng kabuluhan. Kahit yung pagbibigay natin ng buhay natin para sa Panginoon, meron niyang impact, meron niyang purpose. So yung ginagawa natin pagsaserve sa Lord, lalong-lalong nasa mga taong nasa paligid natin, pagpapalayan. Dahil nabahagi na natin sila ng salita ng Panginoon. So, our work in the Lord will be rewarded by God. Okay? And yun yung pinanghahawakan natin. Diba? Na at the end of this race, at the end of this journey, diba, kung hindi man natin maaabutan ng second coming, yung pagdating ng Panginoon, mauna man na tayo ay mawala sa mundong ito, darating at darating na tayo ay haharap sa Kanya at tatanggapin po natin yung reward, okay? Yung corona, okay, ng ating paglilingkod sa Kanya. Sabi nga sa 2 Timothy 4 verse 8, makakamtan ko na ang koronang nakalaan sa mga matuwid. Sa araw na iyon, ng Panginoon na siyang makatarungang hukom, ang siyang magpuputong sa akin ng korona, hindi lamang sa akin, kundi sa lahat ng nananabik sa kanyang pagbabalik. Imagine, ang Panginoon ang magpuputong sa atin ng korona. Siya yung magre-reward ng lahat ng pagpapagal, ng lahat ng pagsasakripisyo mo, lahat ng pagod mo sa paglilingkod mo sa Panginoon dito sa lupa. And it will be worth it when we see Jesus. Kaya wag nating i-spend yung mga taon natin, 'di ba? Yung mga araw natin sa paglilingkod na alam mo 'yon, nasasayang. Yung mga material na bagay, yung sa trabaho, yung para sa bills, ayan. So wag tayong maglaan ng malaking oras para sa mga trabaho na hindi naman magbibigay sa atin ng, alam mo yon, eternal parang reward. Okay? Kaya lagi nating tandaan na patuloy nating panghawakan ang pangako ng Panginoon. Huwag tayong magsayang ng panahon, ng oras, kundi patuloy nating palakasin ang ating mga sarili sa pamamagitan po ng pangako ng Panginoon. Kaya po sa ating conclusion, so we cannot consistently excel in fulfilling the work of the Lord if all we hear and think about is the need to do more work only. Let's focus on making a significant impact in the work of the Lord by actively building a solid spiritual foundation, reigniting our passion, and reconnecting
to God's promises. So bago po tayo maghiwa-hiwalay ngayong gabi, tayo po muni ay manalangin sa Panginoon. Heavenly Father, maraming salamat po sa pagtatapos ng gawaing ito. Hinadalangin po namin na nawa ang bawat isa po sa amin ay maging matatag, Panginoon. Magkaroon ng matibay na pundasyon. Nang sa ganon, Panginoon, ay magamit po namin ang mga araw namin, Panginoon, na kami po ay naglilingkod sa inyo. Dinadalangin din po namin, Panginoon, na tulungan mo kami na mag-serve sa inyo into na may kasiglahan, Panginoon, nang mayroong kagalakan sa aming mga puso, Panginoon. Whatever sins, Lord God, that we are hiding, Lord God, that causes us, Lord God, na mapalayo sa inyo, Lord. Inihingi po namin ito ng tawad, Panginoon. At tulungan mo kami, Panginoon, na patuloy namin panghawakan ang aming mga pangako, ang mga pangako mo, Panginoon, sa amin, Panginoon, upang patuloy kami, Panginoon, na mag-excel, Panginoon, sa aming paglilingkod sa inyo. Maraming salamat po sa gabing ito. At sa inyo lamang po, kapurihat, pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Thank you po, and God bless sa lahat. Praise you, Jesus. The story of me was a story of shame. Wrong turns written on every page. So many parts that were so messed up. I love the part when you showed up. Rewriting my past, rewriting my hurt, line by line, word by word. And now my story is living proof. There's not a chapter that you can't use. My story, your glory, my pain, your purpose, my mess, your message, and all things I know your work is one life, one mission, one reason why I'm living. Not for you, not for me, my story, your glory. Now the story of me is a story of grace, fingerprints of mercy on every page. No more ashamed of the path I took. You set me free to be an open book. Feeding my scars, part of your plan. The call of my heart, Lord, here I am. My only cost to call me home. It's knowing you more than making you known. My story, your glory, my pain, your purpose, my mess, your message, and all things I know you're working. One life, one mission, one reason why I'm living. Not for you, not for me, my story, your glory, and all of me, and all for you. Let all I say, all I do, point to the one who changed my life. And let this be the legacy I leave behind. My story, your glory, my pain, your purpose, my mess, your message, all things I know your work is one life, one mission, one reason why I'm living. Not for you, not for me, my story, your glory.
Praise God and thank you po Ate Shane sa message na hinahati niyo po sa bawat isa. At alam ko na bawat isa ay marami ding natutunan. Kaya we encourage everyone na patuloy niyo pong i-post ang inyong mga takeaway lines sa inyong mga social media account using these hashtags. So praise God and salamat po sa lahat na nakasama namin dito sa ating Bonfire Night. Salamat po sa ating mga pastors, yung mga primary leaders natin, yung mga disciples, and kung invite ka po dito, we pray na ma-involve ka din sa ating mga cell groups. So continually, we encourage everybody na patuloy niyo pong suportahan ang ating CJS Philippines Facebook page, ang ating CJS Philippines Bonfire Facebook page, ang ating YouTube channel, TikTok, and Instagram. Itong mga social media accounts natin, let us make sure na may na-maximize natin ito all for God's glory. Amen po. And we encourage everyone sa darating na Sunday online simbahay. So sama-sama po tayo mag-worship sa ating Panginoon. Ng 6 a.m. umaga pa lang, andun na nire-ready na natin yung mga sarili natin. And we also encourage na itag nyo na po ang inyong mga cell members, family, and friends para rin po sila ay mabless sa message na ihahatid sa atin ng ating butihing pastor, Pastor Rami Henares Jr. So, thank you and God bless! Thank you.